Tabatay ni kan naman niya. Pula. Pula. Na inulas. Kato dili matiyama mo lansang. Kato ko. Lansang. Kato ko. Lansang. Dili kaya. Kawa. Lansang. Nah. Ayan ba? Ito nga kato dahil matiyama mo lansang. Ito ko. Dahil matiyama mo. Kato ko. Kato ang baba ko matulog-lulog ko. Ito ko. Mahulog ka. Malaw nga lansang. Lansang. Yan ko. Lansang. Kato na mato ka na ma'am. Keren. Ang kadilan. Pwede sabihin, piya baba mo matong. Piya baba mo. Igna ka. Uy. Mo di magsangon magbutang. Makaigang ko na ibutang. Pula? Bisa niya, liarak pabalik hati. Maglansang pabalik. Kuwan, pundol. Makang po, ibutang makang po. Amun lawang sa dyan inangon 2 jam di pa mako at ako magpikit ano lansang hello yang kau hello piya kain kau lang piya jambatan ano hindi ka taon lang atas-tasan leche. Leche. Lansang. Ya. Ano ni lansang? Dagbos pa. Ayaw ka, oy. Ayaw, kare. Loo naman.